guys! Welcome back to our YouTube channel. Today, meron tayong panibagong video. And this time, I'm gonna share with you what's in my Kikay Kit. Ayan, na magulo. Makeup lovers dyan na wala pang Kikay Kit and gusto magkaroon ng idea. This video is definitely for you. Na baka sakaling makatulong sa pagbubuo nyo ng makeup kit ninyo. And if you wanna know kung ano yung mga pwedeng makeup na dalhin ninyo sa inyong Kikay Kit or ilagay ninyo sa inyong mga Kikay Kits, then just keep on watching. So first, ako, as you can see, ito yung Kikay Kit ko. Magulo siya. Pero gusto ko yung mga ganitong klaseng lagayan ng Kikay Kit. Yung makikita mo yung nasa loob. Para mas madali mo siyang makikita kapag alam mong may kulang dun sa kit na dadalhin mo. Lalo na kung may meron kang mga something or meron kang mga specific na mga item na gusto mo talagang nilalagay sa Kikay Kit ninyo. So, kapag kaganyan, at least, diba, pag tinignan mo pa lang siya, alam mo na kung ano yung mga nasa loob at kung ano yung mga kulang mo sa araw na yon. So, first, of course, sa lahat ng Kikay Kit, hindi pwedeng mawala yung powder. Yung powder na meron ako dito ay itong Essence All About Matte Compact Powder. Yung pinaka-favorite ko sa lahat ng powder ko na meron ako. Actually, sobrang tagal ko na nito bago ulit nakakuha kasi medyo pricey to. For the powder, medyo pricey siya for the powder. And nag-sale si SM last time. Nakita ko ng sale siya. So, ginrab ko ng opportunity. Kinuha ko na siya. So, kung meron kayong oily skin, kaya ko guys, sobrang ganda nitong Essence na powder na to. Kasi sobrang mattifying niya sa face. And kapag gumagamit kayo ng foundation na merong coverage, wag na kayong papat pa or wag na kayong touch up pa ng mga powder na merong coverage. So, ito si Essence, wala siyang coverage. White siya pag tinignan, pero pag binlend to, translucent naman siya. So, hindi kayo mag-worry na baka sobrang puti ng face ninyo kapag ginamit nyo to. And then, next guys is blush. So, depende yun, syempre, kung anong blush na gamit nyo sa araw na yun. So, ako, since ang gamit ko na blush ngayon ay Starlight Shine ng Careline. So, kit ko. Kasi yung Kikay Kit ko, kung hindi man ako nakapag-makeup day, at least pwede ko siyang gamitin din ng mabilisan lang. And, makeup naman kayo sa araw na yun, make sure na yun din yung blush or yung mga products na dadalhin ninyo for your touch-up. Para hindi naman nagkakaiba-iba yung kulay, diba? Next is, syempre, Kilay is Life. So, ako, ito yung nasa Kikay Kit ko. Madalas, since ito yung madalas kong ginagamit. So, pag nagdala kayo ng pencil, na-order pang kilay ninyo, make sure na meron ng brush na kasama. Katulad nito, dual-ended tong product na to. So, kapag ganyan, andito yung product. Ayan, andito yung product. And then, andito naman sa kabila, itong brush. Para hindi na space-consuming. So, mas gusto ko yung ganito na. Dual-ended na siya para hindi na ako magdadala pa na separate. And then, this one is my mascara. Pero ginagamit ko to for my eyebrows. So, kapag dumating sa time na wala akong makeup and kailangan ko ng mabilisang eyebrows, mascara is the key para magkaroon man lang ako ng konting kapal ng kilay para hindi dull yung face ko. So, the best. Next is bronzer. Bronzer is my best friend kasi malaki yung face ko. Obvious ba? Pero malaki yung face ko, naka-bronzer na ako niyan. Sa lagay na yan. Though, ito, mura lang to. 120 to 140 lang yata to. And maganda na siya. Maganda siyang bronzer. And it also sets as my eyeshadow sometimes kapag kailangan kong mag-eyeshadow. So, ayan. Next naman ay sa lips. So, meron ako ditong 4 na products. Bullet na lipsticks. And meron ako ditong 2 color tints. Or lip tints. Tingnan natin yung mga bullet lipsticks na meron ako. So, ganoon din. Sa lipstick, katulad din kapag kung ano yung favorite mong lipstick na madaling i-apply kapag nagmamadali ka. Or kung ano man yung lipstick na gamit mo on that day. Ako, since ang gamit ko ngayong lipstick ay ito. Yan, naka-ombre na lipstick ako ngayon. Or na shades. So, ito yung dala ko din sa Kikay Kit ko. Kapag hindi naman ako naka-makeup and gusto ko lang magkaroon ng color yung face ko, ginagamit ko tong 2 to. Or isa man dito sa 2 to. Lip tint is lip tint. Diba? So, ito, ginagamit ko to sa cheeks ko and then sa lips. So, para pag mabilisan lang, itong lip tint sa cheeks and lips and then mascara. So, good to go na ako. Next, syempre, mga brushes. So, meron akong 2 brushes na lagi kong dinadala madalas. Ito yun. Meron akong maliit na brush. This one is from Shawil. Yung brush na maliit for my powder. And then, this one is for my bronzer and blush on. So,
So, as you can see, mga naka-brush guard sila. Kasi, para maprotektahan yung bristles ng brush kapag nandun siya sa bag. Kasi minsan, diba, syempre mabibigat yung mga products na nandun, yung mga packaging, syempre, ng mga powders, ganyan. Or minsan, parang pumapasok dito yung lipstick, ganyan, diba? So, para maprotektahan siya doon sa pagkasira ng brush, always use brush guards. Last but not the least is mirror. Okay sana kung gagamit kayo ng mga products na meron na salamin para hindi na hassle na kumuha pa kayo ng isa pang salamin, diba? Pero ako since wala, so kailangan kong magdala ng salamin. And ayan, maliit lang naman. So yun lang yung mga products na meron ako sa Kikay Kit ko. First guys, pag nabubuo kayo ng Kikay Kit ninyo, much better kung yung mga nandun is yung mga subok nyo ng mga products para kapag halimbawa, hindi kayo umalis ng bahay nyo na hindi kayo naka-makeup. Pagka kailangan nyo bigla ang mag-freshen up, it's better kung gamay nyo na yung mga products na dala ninyo, diba? Para at least, hindi na kayo mangapa na hindi nyo palabit yung product na nandun. And then, next is, kung ano yung mga nasa face ninyo, na ayun din yung dalhin ninyo sa Kikay Kit ninyo kapag inaayos nyo siya. Okay. This is the best. Yung mga ganitong klaseng bag for Kikay Kit para mabilis nyo siyang nakikita, diba? Pero kung ayaw nyo naman, so okay. Your life, your choice. So, yun lang. Thank you so much guys for watching. And don't forget to like this video if you like it. Subscribe na kayo sa channel kung hindi pa kayo nakasubscribe. I-hit nyo na din yung notification bell dito sa baba para ma-notify kayo every time na meron tayong mga bagong upload. And I hope to see you on our next video. Bye! Thank you so much! Mwah!